Isang napakagandang araw po ulit sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating mga uploads dito sa Sir Toto's Learning Hub. At para po sa mga bagong nakadiscover ng ating channel, welcome po kayo at magandang araw po sa inyo lahat. Sa ngayon, meron tayo ulit na 5 items para sa General Education Mathematics. However, pwede rin po itong lumabas sa Mathematics Majorship sa Licensure Examination for Teachers. Pero bago po tayo magsimula ulit ng ating discussion, I would like to request you to please like our video, subscribe to our channel, and of course, hit the notification bell as well so that you will be notified of future uploads. So let's go and proceed to our discussion. Let's go to item number 1. What is the slope of the line 3x minus 1 is equal to 11? Is it A, negative 1/3, B, 1/3, C, negative 3, or letter D, 3? Meron pa tayong iba't ibang formula ng slope, pero ang i-discuss natin ngayon ay ang slope-intercept form. Ang slope-intercept form, ito yung y is equal to mx plus b. Ang ang m dito, this is the numerical coefficient of x, at ang d naman or ang y-intercept, ito yung constant. Ang y-intercept nga po pala, ito yung value ng y kapag ang x natin is equal to 0. So, yan po ang ating slope-intercept form. So, punta po tayo sa ating problem. What is the slope of the line 3x minus 1 minus y is equal to 11? So, kung mapapansin po ninyo, hindi po siya kaparehas ng ating slope-intercept form. So, the first thing that we need to do is to convert it into the slope-intercept form. So, ito po. So, paano natin gagawin? Ang gagawin lamang natin ay um, ilipat natin ang y sa kabila, so magiging positive y, at ang 11 naman po ay ilipat natin sa kabila, so magkakaroon tayo ng negative 11. So 3x minus 11 is equal to y. Kung mapapansin niyo halos parehas na po yan kasi kapag um, ilipat natin ang y sa kabila at ang 3x minus 11 sa kabila, this will be equal to y is equal to 3x minus 11. So, parehas na po. Parehas na po ang ating um, given sa ating slope-intercept form. So, ngayon, madali mo nang ma-identify kung alin ang slope of the line. At ang sabi natin, ang slope of the line, ito yung numerical coefficient ng x. So, dito, ang numerical coefficient ng x is 3. So, therefore, ang ating slope ay 3. So, ang 3 corresponds to choice letter B. So, yan po ang solution ng ating item number 1. So, punta tayo sa ating item number 2. This is item number 2. In a right triangle, cosine theta is equal to 3 over 5. What is the value of tangent theta? Is it A, 4/5, B, 7 over 5, C, 3/4, or letter D, 4/3? Ngayon, sana po familiar kayo sa ating SOHCAHTOA. Ang SOHCAHTOA po ay isang mnemonics para po sa ating sine, cosine, at saka tangent. Ang so po dito, ang so, this is the sine A. Say for example, this is the sine. Sine of A, ito yung angle A. Ang sine of A is equal to the opposite. Alin bang opposite? Ang opposite ng A, ito yung uh, side directly opposite the angle. So, ito yung A. So, this is the opposite. At ang hypotenuse naman is the longest side, which is C. Ito yung C. Basta kung aling angle, opposite na nun ang small letter. Ang opposite side is the small letter. Okay? So, ang sine again is opposite over hypotenuse. So, that is A over C. Ngayon, ang ka naman, punta tayo sa ka. Ang ka is cosine. Cosine of A. So, cosine of A ulit tayo. Ang cosine of A is equal to adjacent. So, ito yung angle natin. Ito yung angle. Ang adjacent niya is letter B. And then over the hypotenuse, which is again C, because this is the longest side. So, the cosine of A is equal to adjacent over hypotenuse, or B over C. And lastly,
meron tayo ditong TOA. Ang TOA natin is the mnemonic for tangent. TOA. So, tangent of A, again, this is the opposite over adjacent. So, this is the opposite over the adjacent. So, this is A over B. So, napakadali po. Ang SOHCAHTOA, pag natandaan po ninyo ito, ay malaking tulong po ito sa inyong trigonometry. Again, so is S is sine, O is the opposite, H is the hypotenuse. Ang sa K naman, cosine, is adjacent over the hypotenuse. At ang TOA naman is tangent is equal to the opposite over the adjacent. So, napakadali pong tandaan ng SOHCAHTOA at I suggest na i-memorize po natin ito, i-familiarize natin ito sa by heart para po maging madali para sa atin ang pag-solve ng trigonometry. Now, ang problem natin dito, ang right triangle daw, ang cosine theta is equal to 3 over 5. So, ang hinahanap natin, what is the value of tangent theta? So, alam natin ang cosine of theta, ito, cosine of A is equal to adjacent over the hypotenuse. So, ang 3 natin is the adjacent at ang 5 natin is the hypotenuse. So, meaning, kung ilalagay natin doon sa ating triangle, dito right triangle, ang cosine of A is equal to adjacent. Ito yung 3 at ito yung 5. Okay? At ang gagamitin mo dito para makuha mo ang the other side, ang A mo dito is, or the opposite, is the Pythagorean theorem. Pero in the last video, tinuro ko po sa inyo ang Pythagorean triples na kapag given ang dalawang sides ng triangle, sa isa right triangle, kapag given ang dalawang side o isang side at ang hypotenuse, ay constant na po yun. So, meron tayong Pythagorean triple na 3, 4, and 5. So, automatic na kaagad na ang A natin is 4 because given na yung 3 tsaka 5. Okay? So, nahanap na po natin ang isang side. So, this is a 3, 4, 5 triangle. So, ano ang hinahanap natin ngayon ay tangent theta. Ano bang hinahanap again? Tangent theta. So, ano ba ang formula ng tangent? Tangent is equal to TOA, opposite over the adjacent. Adjacent. Ano ba ang opposite ng A? Ang opposite ng A is 4. Ano ba ang kanyang adjacent? Ang adjacent niya ay 3. So, ito ang value ng ating tangent theta. At this answer corresponds to letter D, which is 4 over 3. Ganyan po ang solution sa ating item number 2. Let's go to our item number 3. Ang ating item number 3, one angle of a parallelogram is 35 degrees. What are the measures of the three other angles? Is it A, 145, 35 degrees, and 145 degrees? B, 35 degrees, 65 degrees, 65 degrees. C, 85 degrees, 135 degrees, 140 degrees. Or letter D, 45 degrees, 65 degrees, and 170 degrees. Bago tayo pumunta sa solution natin, let us recall ang mga properties ng parallelogram. One of the properties of a parallelogram states that adjacent angles of a parallelogram are supplementary. Ibig pong sabihin, ang magkasunod na angles ng parallelogram, kapag pinag-add mo sila, ang total is equal to 180 degrees. So, meaning, pag pinag-add mo ang A plus B is equal to 180 degrees. These two, pag in-add mo sila, kapag pinag-add mo na rin ang B at C is also equal to 180 degrees. At C and D, pag pinag-add mo silang dalawa, 180 degrees din. And lastly, ang D tsaka ang A, pag pinag-add mo sila, 180 degrees din. Ngayon, may isa pa pong property ang parallelogram na kung makikita ninyo dito, isa pang property niya ay ang magkaharap na mga angles are equal or are congruent. So dito, D must be equal to B at ang A must be equal to C. Okay?
Maliban po doon, meron pang dalawa, i-discuss na lang natin. Ang meron siyang dalawang um, parallel sides, dalawang parallel sides ang parallelogram. So dito, mag-stick tayo sa angles niya. So dahil magka-equal ito tsaka ito, at equal din ang ito tsaka ito. So binigyan tayo ngayon ng isang side na 35. So ayan po ang 35. So ibig sabihin dahil ang adjacent angles pala ng parallelogram are supplementary, ito dapat itong angle na to at itong angle na to, or this one, ito muna, kapag inad mo siya sa 135, ito ay equal to 180 degrees. So kapag 180 degrees minus 35 is equal to, ito yung angle na to, that is 145. So, kung 145 ang angle na to, dahil equal siya sa kaharap niya, angle 145 na rin ito. At ang 35, ito ang kaharap niya. So, meaning, ito ay 35 na rin. So, ang mga angles ng parallelogram, maliban sa 35, are 145, 35, and 145. So, which is letter A. Okay. Sana po nakuha. Pero kung hindi nakuha, ay pwede pong balikan ang ating discussion sa video na ito. And you can also ask questions sa comment box and I will get back to you as soon as I could. Okay? So, let's go to item number 4. Ang ating na item number 4, what is the slope of the line passing 2, 5, and negative 3 and 9? Is it A, 4/5, B, 5/4, C, negative 4/5, or letter D, negative 5/4? Okay. Meron po tayong formula in computing for the slope. Ang formula ng slope is equal to M is equal to y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. Ang M po ang ating slope at ang mga y values at ang x values naman ay mga values ng ating coordinates. Okay. Now, kapag binibigyan po kayo ng ganito, ako ang ginagawa ko kapag binibigyan ako ng ganito, ginagawa ko agad, sinusulatan ko x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2 para hindi ako malito. Okay? So, now let's substitute m is equal to y sub 2. Ano ba ang y sub 2 mo dito? 9 minus ang y sub 1 mo dito is 5. And then x sub 2 mo dito is negative 3 minus x sub 1 mo dito na 2 minus 2. So this will be equal to 9 minus right is 4 and then negative 3 minus 2 is negative 5. Okay? So yan po ang ating slope ng line passing through 2, 5 and 3, 9. And 4 over negative 5 is also equal to negative 4 over 5. And this answer value corresponds to letter C. So, ganyan po ang pag-compute ng slope of the line. So, let's go to our last item. Our last item, 5 consecutive even numbers have a sum of 120. What is the sum of the second and the fifth even number? So, again, i-underline natin kung ano ang given. 5 consecutive even numbers. Ang kanilang sum is 120. At ang hinahanap natin ay sum ng second and fifth even numbers. So if you are given this type of problem, i-represent nyo muna sa variable ang first even number. Let x be the first even number. At paano po natin magagawa itong consecutive na even? Kailangan po mag-add tayo ng dalawa para maging even din siya ulit. Kasi kapag isa lang in-add natin, magiging add na may add na po siya. Okay? Kasi hindi na siya divisible by 2. Kung ang x mo ay divisible by 2, dahil first even number siya, kailangan magdagdag ka ulit ng 2 para maging divisible by 2 siya so that it will become an even number. So, let the second even number be x plus 2. Ang third even number ay x plus 4. Fourth is x plus 6. And the fifth is x plus 8. Ngayon, ang sabi dito, ang sum daw ng 5 consecutive even numbers is 120. So, i-add natin silang lahat. Dahil ang sum niya ay 120. So, that is 120 is equal to x plus 2 plus x plus 4 plus x plus 6 plus x plus 8. Now,
So, combine natin ang like terms. We have here 1x, 2, 3, 4, 5. That is 5x. And then 8 plus 2 is 10. 6 plus 4 is also 10. So, that is 20. So, we have here 120 is equal to 5x plus 20. Ngayon, magsasubtract tayo ng 20 sa both sides of the equation. And we can cancel 20 here. So we will have 120 minus 20 is 100 is equal to 5x. Now, to totally isolate x, we will divide both sides of the equation by 5. So that is 100 over 5 is equal to 5x over 5. Makakancel natin dito ang 5. And 100 over 5 is equal to x is equal to 20. Ngayon, hindi pa ito. Ito pa lang yung first even number. Ano ba ang hinahanap natin? Sum ng second and fifth. So, dahil ang x natin is equal to 20, ano ba ang second even number? X plus 2. Ito yung second even number. Ano ba ang x? 20 plus 2. This is equal to 22. This is our second even number. This is second. At ang fifth naman, ang fifth natin, ito yung x plus 8, x plus 8. So we have here 20 plus 8. This is equal to 28. Ngayon, ang hinahanap ay sum nilang dalawa. So 22 plus 28 is equal to 50. And 50 is letter C. Ayan, natapos natin ang ating 5 items sa General Education Mathematics. At sana po ay meron kayong naintindihan, meron kayong napulot na konting kaalaman dito sa ating mini discussion sa ating channel. At sana po patuloy ninyong suportahan by continuously watching and sharing our videos. And kung meron po again na katanungan o hindi naintindihan, ay pwede pong um, magsulat sa comment box so that I can get back to you as soon as I can. And again po, thank you for watching at hanggang sa susunod nating session.